Yuk. Yuk. Bilang lu, bilang, hah? Itu dalam disebut picture kayak bagret day. Dede kakak kanding. Day, mens, mencanahan tuh. Mantuk. Tubuh. Ngayon, ngayon sa WhatsApp ng mga hotel. Ay, no. Why day ali? Naglog is kuya. Abu. Alibi, watch na kay Alibi. Arik niya. No, nagbasawas ko ba? Bluetooth, tawas na.
ako kahit pamahaw. Isip ka na. Wait na kaya? Wait. Wait. Sila no? Sila? Ha? Ito na lang din yung picture kay mag-red dye. Dili ka kanding. Red dye. Hindi ka mens. Magkanahan ko. Bantog. Magkuha. Dugo. Ngayon, nagmamahal sa wasakan ng hotel. Ay, no. Nag-video ka? Vlogger. Vlogger. No. Karon ba? Ano sila tao?